Sagudahin ti surat ni Freddie. Dear Manong Nemy. May sakmat kada giti dumdumngeg kada nga programa Manong Nemy ket naawisak ang nagsurat. Numampay na numulaeng ti pakasalita. Ngam numampay na numu ako nak takkel ti pamadik. Nga damat may bati na nga adal liwliwakan pagsarmingan ti bihag. Kada giti padak nga dumdumngeg. Nanaruna kada giti padak nga nagbaling nga anak. Dati anak adda naganak. Di anak, agbalin tumet nga naganak, taganak tumet. Anya kati kasasaad ka di iti naganak, kananyamat ti kasasaad ti anak. Anya ti relasyon ti anak iti naganak, kan naganak karag iti anak. Nakanado nga sa lutsud ya. Okay, ng sakbay ti amin kablawan kayo, tinaragsak, kan nagasat nga aldaw, kan orasyon, di ta Nemars studio. Kasama tayo nga naginipadak nga dumdum nga nagbibuya kada nga programa through Facebook, through social media. Nanaruna kang ka Manong Nemy at sikatin timon kan mga urnos mangmangted biyag kada giti pakasalitaan. Nembag nga oras tayo amin kakapsat. Jadi andan puot ko Manong Nemy nagbalinan nga istrikto ni Papa. Ni Papa kat empleyado iti gobyerno Manong Nemy gagangay lang empleyado. Nalabsak tagsaw Manong Nemy di soldo na kat kakaasing nga mangyan anay para kada kami nga sang kapamilya. Talo kang magkakabsat Manong Nemy siyak tinauna idinto tadwa nga babae dagiti adcheck. Ni mama, conforme met, iti mabalin na nga itulong, apang matawad iti kwarta, tapno lang da, mainayon iti masweldo ni Papa. Nadaan kami di gagangin nga balay, sa gagaysa kami ti kwarto nga kakabsat, sa master bedroom, pagdaan da papang hinimamang, at da bakante nga maysa, at da salas, kusina, gagangin lang nga balay. When? E di pa nagdakkel ko Manong Nemy na ringak, ti kinastrikto ni Papa. Basit la ka mali. Manong Nemy. Adala ka mali ka basit. Alan di senturon. Paklib ka. Papa, paklib ka ko na. Saan kong tanong alalitin, Papa? Agpaklib ka. Kabilat na ito nga paklibak Manong Nemy. Nga kalbasan, titalo nga basnat, iti sinturon iti patong ko. Ilaw-lawag ng tuno apay, kananya di basol ko. Alakad na sa pamat ka na sa pag-asip-sip kanya, Manong Nemy. Nga dahil nga tambat ng tigapunan no apay nga. Amok tong teramidak tapno sa anak ka makabasol ti ama. Nga nung dagsan man ti basol ko, Manong Nemy, nakarumit ti panakadusak, imbagtaad na ni mama. Hustunan. Saan mo nga dadangatang anak mo ginaw na? Hustunan din siyo. Apa nga nagkusunsuntiran na kinanak mo? Iso nga natangkad di ulo da. Gabutad da ka, namnamayan da nga da ka, mangisakit ka na kuwada. Oy, minervas ang siyak ti surum ha? Siyak ti ama, siyak ti padre, ti pamilya, no anya ti kahit ko para kadisiplina na anak ko, isot masken, kamasurot. Wala nga, sobramat nga min, ti kina-strictum ka na kuwada. Basta saan nakisurum, amok ti rami dat. Sudan tuan Manong Nemy tanang agtanang agsinungbat na papanggi ni mama. Mamiris kumatkid di nga talaga nga basol ko. Ngam no hapik iti ngamin Manong Nemy nga damor nga pagkalanak, striktonak ni Papa, damor mat nga grebelde ak. Kasla kuman iti lamas nga natinglem adadang patam kat adadamat nga kulagtit kaya ipalubos na nga tayo numabaling kat makalusot. Kasano ti kinistrikto na kanyak, kastamat ti kinistrikto na Manong Nemy kadagiti duwang nga babae nga kapsat ko. Mas pay kadakwada na babae ti kinatawad.
Lumabang nga magbasa nga kakabsat, Manong Nemy, sumangpet kami ti usto nga oras. Agreeing kami ti usto nga oras, iti bigat. Anungan mi, di kiti rumbeng, anungan mi, sagbay nga sasango ka mga mangan, iti dayta pambigat. Di makadakas Manong Nemy, no kastang agsermon ni Papang. Iranana ti panlangan. Freddie, pa? Hagaysog lang kanton. Bumaro kanton. Dahil iti mulam ti panunot mo, ha? Ado da kita high school student, ada girlfriend dan, ada boyfriend dan. Saan ka may tultulad? Masapo lang graduan kita high school, diretso. Agbasa ka di college, diretso. Hanggang makirelasyon, di ka pala gararam, nalawag. Honey, mamangan tayo, api nga. Sa dawa na kami nagipapang, iranalan ti panangan. Makapukaw ti ganas ti panangan. Anong takunam? Kahit kasano nga jak aramidan nga ti panangan, ti panangin baga karagi di kayat ko, kit isulang ti panag-goob mong tayo. No saggay sayang kayo, ha? Sakbay ti panangan, doon na yung oras. Iso nga kasto yung oras sa panangan. Mamon nyo, di serpong ko. Mangigyo. Makapukaw ngamin ti ganas no kapang. Wala makapukaw. Di kita na dumag, baling nga betsin. Awan ti sabali, ngikalkalikagom ko, da kami kini mamangyo, no saan nga tinapintaas, naranyag nga masakbayan. At iti kiti kuntaway Manong Nemy kasaritak ni mama. Ma, Ape kastalangan, kinastrikto ni papa. Ado nga kiti kaskulak, nagis-istorya damit. Nagis-istorya kami, met. May gidjat ni papa. Nagitikas ko lang, nakaluklukay ka nung nagdi-parents da. Di da ka no pektab trabaho at yung nagtibalay da. Tada katulong da. Uri awang katulong da, adamat ni mamang da. Bukudang ka ni mamang da. Anak, no abayin suro na kayo, nga nasapa, iti aramid tiyo nagtibalay, uri lalakit ka ng taom. Panang isuro mi ken kada kayo deta. Obligasyon na ganagan kamang isuro kada kayo. Pero ramidan ni Papangyo, kat talaga nga, pagrebangan na, nga mangilintag, no andaman madlaw nga kilo kada kayo. Sobramat mama. Sana sobra na. Apeng karoon di kita taduma. Tungeg ka. Istoryak na dukin ka. Barbaring isot pakalawlawagan ti panunot ko. Uno panunot mo, Freddie. Sikat inaw na. Sikat mangiwan-wan ka na giti kakapsat mo. Nanarunan no, adamadlaw mong agrebelde ka takwada. Tadyak kahit na sika nga, inauna ka agrebelde ka, sumurot na giti kakapsat mo. Mawatam ka dito kahit ko sawen, ha Freddie? Tano adamadlaw mo nga, madi nga reaksyon, dagiti kakapsat mo kontra kini papang mo. Sikat mangisuro ka takwada. Sikat mangilintag ka takwada. Sikat mangilawlawag ka takwada ti amin. Sabi ko mga siyak pa at bangibaga nga talaga istrikto ni Papa. Tungig ka. No apay nga raramidin ni Papangyo ti kastoy kada kayo. Gabuta. Dila kayat ngagbalin kami nga managbaybay ang naganak kada kayo. Mama, amam ka di nga ni Papang mo kat nagpasar. Iti adong harigat. Ngay, ibalbalis ng kada kamita? Saan na kayo ngay? Saan nang ibalbalis kada kayo? Api ka naskan ko mga ibalis na. Di na kaya kama itulad kayo kenkwana. Amam ka di, nga dagiti lulo ken lulayo ang naganak kenkwana at mamartak da. Inyanak da, dagiti anak da, pakiramanan ni Papangyo. Nga silawang bibiyang da. Agrador naman, ti kahalid suno saan. Basta wala silang pakialam. Kaya agbiag kayo, kay saan. No kabaylan yun, ti agwayas, sige, agwayas kayo. Kaya yung asawan, saan nga istrikto di kita naganak kini Papang? Saan? They are free. Di kita naganak da, mga ramit ti kayo.
Kasta kung maardo ni papanggara kami. Takayat yung ka di nga rod, ti mayawawan. No awan bibiyang di naganak kada kayo kat aramiden yung latan nga anak ti kayat yo. Kasta ka di ti kayat yung nga naganak. Ha, Freddie? Kayat mo ka di nga baybay anda kalatan no anya ti kayat mo. Kat aramiden. Kat nakas pagarigan tanyaman na kayat mo kat aramiden kat mayawawang ka. Agbalin ka nga drug addict. Agbalin ka nga rapist. Agbalin ka mamartek. Awan sir-serving nga tao dito ilubong. Asinot babalawin? Saan ka din nga da kami nga naganakin ka? Dumakdakil ka at matured ti panunot mo, Freddie. Intelente ka man. Amok nga mawatam ti amin, anak. Manong Nemy, may paspasagapsap met ka di kanyak dagita nga sao ni mama. Takasla ko lang ma-vision, matarnawan, mabukal. Lipapang mo, gabutawan, bibiyang di naganak kang kuwana, nayaw awan di kakabsat na. Emsuna saan nang tulok? Nag-working student. Inkarigatan na tinagraduar ti high school. Sana inkarigatan tinagraduar ti college. Tapno daw sa rin na, tapno makunamot lang at pagtrabahuan na. No ba'y gagangay lang empleyado. Inkaligagom na iti nakapagturpos. Kaya din karina ti bagina. Nga timuklin na pamilya. Kaya din nakayat ang maitulad ti pamilya da nga broken family na watak-watak na. Dahil natiga po na nuaping stricto kada kayo ni Papangyo. Mawatam ka din? Freddie? Yung sobramat nung daduma, mama? Alawan, nagsobra. Adakbat nga mga anawa kang kuwanan, nagsobraman kas pagarigan. Anak, awan di sa baling kakalikago mi kini Papangyo. No sa nga, tinaran niya masakbayan yung kakapsat. So anak, ibas nagbudagbasa, naggraduar ka, iti high school, sa kanto ag college. Idyam pa lang, di ka di babae. Saan ka pa lang makigul-girlfriend? Nalawag ka di anak? Manong Nemy nalawag met kadi kanyak. Yung mapapalak kadagiti kapatadak. Nakawaywayada nga mga ramid kayat da. Ore madadlado da nga agawid. Kasbat kanyak Manong Nemy. Kasla saan ko nga mayulot agadal. Pasang awa dagiti grades ko Manong Nemy. Kat no kasta nga makitan to ni Papang dagiti grado. Abe kastulan ti gradom. Kapag nga di kagbasbas sa eleksyon mo. Mamet pa. Kasi makita yun, no. Oras di pa nagramid mit assignment mo nga kakabsat kat aramidan mo met. Baga pakitang tao lang. Baga kitkita mo na di librom. Baga kitkita mo di notebook mo nga sa balit at si panunot mo. Nagpepeso ang review ka. Nagpepeso ang ipastik mo nagbasa. Apay ka sulit gradom. 75? 76? Kasang awa. Ano nga di mabalin ko pang isulat kabilan ti panunot ko. Tsak pa kayo din may pasnik nagbasa. Kaputi ka ito nga raramidan nyo. Sak pwede yung kibasol. Sak pwede mabasol ang gago. Hani, ako magas parang tataramutin ako ng anak mo. Gago ko ng payan. Disnug, durabag ko pa kayo din. Natuktok ang taon na. Tapos na kastak. Sus, dadagdag multi-ubing no kastat pamayam keng kuwanan.
graduara ko na sa high school, Manong Nemy, baglagi din nata talaga nga pinag-graduar dak, ng tekunadan nga pasang awa. Pwede sumre ka konti college na rigrigat manin, Manong Nemy. Kumain. Talaga nga. Jack Plus, may pasnik, tigbasang. Awan sumre kiti panunot ko, Jack mo no apay. Kada gini doon ang kakabsat ko, Manong Nemy, da Helen, Kenia, Gina, adadangan estrikto, ni papakadakwada ta bumalasitang dan, bumalasang dan. Numuna, katatangkan mo ti ulo da, ni Helen, Manong Nemy, ada boyfriend na. E rin to ta ni Gina, Manong Nemy, ada palang agar-aram kang kuwana. Ito na minsan, Manong Nemy, narabii, nabuyak, ti panang dusa, ni Papa, Manong Nemy, kadagiti dua, ababalasitang nakapsat. Mama, anawain niyo ko ni Papa, babalasang di kita kakabsat ko. Kasla mo loobing nga basit pala ti pamayan ni Papa kadakwada. Diyak maanawa, takabsat. Kastoy, ti dahilog, Manong Nemy. Kaya't ko nga mamuan ti kinabudnok ang kahelen. Mismo, kadagiti bibig mo. Ti may dandano ka na kami kinamamang mo. Boyfriend mo, day dyan nga Harold. Iti kasto nga tawin mo, na boyfriend mo. Napadasa mo tinakiin, narakop ka nakibinisito. Hindi nga minda mga classmate ko, papanggat na naman boyfriend nga minda. Abi nga tultulada minda! Katsa nga rumpeng! Kahit mo agsikog ka! Nag-estudyante ka pa sa high school, agsikog ka kahit mo! Kasanong panaran niya ka masakbayan! Tama nung name. Anugutan tumaten ni Helen nga talaga nga boyfriend na ni Harold. Nuawan ni Mama at talaga mga anawa kumakin ni Papa, sinturon, apo. Di na pa'y pilyanan, Manong Nemy, di pangipakadan ng sinturon, bukot, patong, gurong. Malasangan, kasta taramidan na. E din to, Manong Nemy, tani Gina, idi sublat na. Ang karaaram pa lang iso na, Papa, Jack pa'y sinong batan, na dapat plano nga mang sumbat kang kuha na. Di kayang papaaram ko na, gamapay nga ramidan nyo. Nagpaaram kayo, talagang armanda kayo. No, dumasin ka na kayo nga lalaki, sa nyo ikas kaso ida, isnapin nyo ida, awang matigan na ti babae nga mangitulot ka niya, pagip na, ang papaarim kayo nga, agpaspaseksi ka nga, oo. Mas na mas natan ng tumanin sinturon, nagkaro, Manong Nemy. Hindi kasta ka na yung matangak, Manong Nemy, pimanawak ka na din arabi. Kaya tikas diyang aramid ni Papa. Lapanak iti barkada. Kasi siya ka nga talaga ti kinistrikto, kinarangkas ni Papang mo. Gusto di ko na kaya saan nga kinistrikto na tikit kinarangkas. Imagine, sinturon, di na pulos iyamak ng ibasnot. Ado mo tanang gundawi nga talaga naramanak ti sinturon na. Ngam kada gito yung panahon, bala, di na siguro maiturot nga ramidin kanya. Tadakkel ako, baka kadinanog ko. Manangarod pala nung, sa ating mo nagbasa. Manangarod din. Kayad ko, tinawaya. Sige, grubot ka ron. Alam ko, nas ka na robot ko. Ikaw matarwat. Kayad ko sawa nagsagana ka. Abay, mabantay B1. B1? Oh, kasal damdamo nga mga tinagan nga B1. Ito yan na gati patay sindi. Ito yan na gati babae nga agsala. Nga glabos, handang nga glabos. Ginggala yung ti, diyan mo no, the special floor show, da ka no. Katanda dyan amin da. Ang kwartak bro. Sakti makamo. Sakti makamo ka. Intan.
Manong Nemy gabo tatiga barkada kadadamat mabalin na ken talaga nga naway ati kay kayat nangaramiden. Kaya dyan, damok tuminom tibir Manong Nemy. Awan pala edit agsalsalang madanda kitay babae nga nakitebulan kada kitay customer. Ana? Kumita kan kada kitay nga babae ano sa jay. Nadakurso nadam. Siyak ti makamukin ka manakmet. Tapno masolver ti problema mo kinipapang mo. No kaya't mo tinawaya. Hindi aramidem. Awang kwartak bro. Siya problema. Siyak ti makamukin nakmet. Di jaman ti kurso nada ko. Uy. Nalayan ka matagpili Nasidap ti matam. Oray no saan nga naranjak ti sila di sagat. Kursunadak si ka. So kumamat ti kursunada ka, gabot ta kursunada, Freddie, abos oyang ka. Mangalak na rin sa bali. Tapno, duwada. Sige. Payapayan ta di floor manager ta. Ayabam di kursunadam, paayabam di kursunadam, payabak mo di kaabay na. Manong Nemy damok tuminom ti beer. So nga medyo adisto ak maulaw. Nakatalo ako. Hindi umabay kanyak Manong Nemy ting pilik. Hi. Hi. Mr. Pogi. Ubing ka pa. Baka kasadar ta lang. Wala to mon? Running to 19. 19. Inauna ka kang siya, 18 ko pa lang. Siya gayam ni Magdalena. Wow. Alias mo dito? Ha? Kunada ka no, dati diskuan kat balabaliwant ng aganda. No? Dati po nuwanagan ko. Magdalena. Napintas ka. Thank you. Guwapo ka, met. Nabahig ka dito eh? Nabitak pa eh? Sabi nga simbrek ka dito eh. Kahit ko tumandaan di trabaho. Uminom ka siyempre eh. O mga wartaak no jak uminom. Diba kung kunada ka dagitay ka nung barpain mo na daw nung may ruwar. Ay, sa baliak Freddie. Haan nga amin nga G.R.O. ket may ruwar. Kas kumakanya. Virginia. Ano man pa'y nasurukin nga makatawan nga may sag nga awagan ta di G.R.O. Sus, imposible. Ado di saan nga mamati nga sa anak pa iruwar. No pa'y dikit dumakit kaya dak ko mga iruwar. Itadapayan data bayad ko. At apay mga 20,000, 50,000. Oh, posible mo ito. Man. Kahit mo lang di makaigamit yung kwarta. Tapi di mo alam pala 20,000 o 50,000. Maminsan mo ilang. No. Depende ti prinsipyo di biyak. Ano sarbi ng harno o brakad to eh? Kahit ko't makornong. Tanto makornong hak. Pumanawak ton dito eh. Toore maamonda nga gapuak dito eh. May panaknag kontumet iti lalaking ipatpatik ko. Na may saka virgin. Na isang sangang ka Magdalena. Nung arod makiinarakop. Well, gagangit ulat ha. Makiinarakop. Naroon na sikat mga rakop kanya. Bikid di nga saan. No crush ko ti lalaki. Sa bagay ita lang nga krasak. Ita lang nga gayatak, Freddie. Nga malkrik na. Asida, si kadayta. Oh? Nabartek kang ka, di ka minum. Siyak tinabartek. Yung mamok pala na bagbagak. Nagpatpadat at marikrik na, Magdalena. Papagayam sa dinungat at pagtungpalan data panagama mo da Freddie ken kas ken ni Magdalena G.R.O. ng virgin kano isuna pudno nga ta. Papagayam dito ituloy nga basa ti pakasalitaan ni pagayam tayong
Freddie. Nagkaroon ni tuloy papagayang mga ibasa. Sa rin pagtungpalan, dito pagkasaritaan ni Freddie. Manong Nemy nagtalin na edak iti ayan ti barkadak ken kas kulaak kumakkunak. Ngem agpadpada kami matan nga saang sumsumrek iti eskwela. Saang istrikto na gajilaganak Manong Nemy kaniya Nilo ti barkada. Kanadulat at makorkwarta na. Busy kami na gajilaganak ken kuha na Manong Nemy. Hoen. Basta itad da, numanot ka sa pulan da, di kita kakamsat. Dahil ka po na Manong Nemy ora al-al daw, awisak ni Nilo. Manan ta? Ta GP1. Rabilaan at panagupan ti B1. Una nga, mabaling tamat siguro pa siya rin ni G.R.O. Oh. Nakurso na dam si partner mo? Wen. Agayata kon bro. Sige. Gamot na boyfriend ka. Gamot na best friend ka. Sige. Hinta. Para entertain ka dito customer. No gusto nga al daw. Manong Nemy, gamot na sapo mo't pala nga napang kami kung na player manager. Maturog da. Babarok. May kay ton rabi. Ano kaya tiyo? Yan to na umumalmalam. Nakaring na doon. Mumalmalam Manong Nemy. Diri pinapetpetan ni Nilo, ti floor manager. Iti diya mo naman yung papetpet mo. Kunamot din. Ay! Magdalena! Agdigos kan. Katadaw mo na adana sa pang customer mo. Nakadiko sa akon manang ko na naman naka-short Manong Nemy naka-sleeveless. Bro, makamukha lata na. Ibati ka dito eh. Papanam, kaninakbag ka na di girlfriend ko. Ang maaw mo dito B1 di girlfriend ko. Nadaman din sa bali. No, kwarta mo dito eh. Ang mga no awisam ni Magdalena kating kagdina. Kasta nga takawin. Kano kas pagadigan na aking kuko na idi, nga saan nga pa iruwal, malibre ka. Kasi nga oras, pala nakuha na kabayo, marpain. Barpain ko naman, uwan makabarpain. Apay nga may ka. Gabuta kahit ko nga makita tilangam. No, kasi nga oras, nga awan patay sindi. Nakalamlapsat ka na talaga. Aradaman nga may labak kang Magdalena. Freddie. Sapa ka wala nga na in love. Apong nasapa? Dumay, di adda pala, di high school ka, adda boyfriend nga, da girlfriend dan. Papi love, day jay. Kasi ka, ano tamarik na papi love? Saan eh? Tanuhan niya at marikrik na, kasi tamat na marikrik na. Ano nga rod? Hindi ba lang ka kahit kung di pumanaw ito yung lugar? Amang ano, mapilitan at tumid lang ang mga ipay tibagik. Kas pagarikan ta, agbaligid ang mga bartag kanyak. Puno mang pukaw tipuot ko. At dangamin kasi dyan napasama kiti kaduak eh. Hana kahit ti pairuaro. Imadan sakit in panda ka na dyan inuman na. Naulaw, nakaturog. Na irwarda. Medya. Baka kas naman tayo mapasama kanya. Kasi nga. Mabaling ko makit. Pumanaw ako dito eh. Kit papanang nga rin pumanaw ka. Tanak. Iba't patig kami. Di anya. Di hawid na akong di balayo. Niya? Diyan ka din na-istorya kan kati amin? Nga niya. It's to away ha. Gabot na kinistrikto ni Papa. Diyak may ipas ng tagbasa. Gabot ha.
pampanutek di kinistrikto ni papa eh. Imagine, di kiti babalasitang kuno babalasang kakabsat ko, adjek. Na matang pa rin mga panang manso na kadakwada dahil nag-rebel dyan ti panunot ko. So pimanawa. Freddie, awan ti sa baling kang runang nga ipatawid na gitinaganak no sang adal. Sayang. No kumadaan na gitinaganak kakas kini papang mo. Siguro, saan ko na panunot ti siyempre kitibikuan. Dagiti namin naganakin ka. Nasapad na nga natay. Talo kami kakabsat. Nawaras-waras kami. Naulila kang nga demang. So nga nakagasgasat ka, Freddie. Tapos ibiyag dagiti naganakin ka. Nakagasgasat ka istrikto nga rin di papang ko. Panang isuro na kang kadayta. Freddie, na talaga yung matpatignak. Ihawid na akong jibalayo. Isus. Umanugot nga tani papangko kani mamang mo. Ay mamang ko. Mas pagarigang nga raing no. Ibagak nga iawid kang agasawatan. Pangalak ka rin ibang biyag ko king ka. Nagtrabaho ka. Ano nga trabaho tikas kanya? Adulitan no kayat mo. Kapay, di mo kayat? Tapos lakalag, babawi nga may dito eh. Nga namamunak. Ngayon nasa mo kayat, dalatakin ka. Agtalinadak nga rin dito eh. Nukas pagarigan, talaga nga adamang paturog kanya, kat mahalad at kay da kanya, maraming ko. No may tulod na, kat kasi may sakaduwak. Sayang. Ayitan ka magtalina. Diyak kaya't, nagtultuloy nga da ka dito eh. Iyawit na ka rodan di malayo. Ano nga tat mapasamak? Kasi nung umaamon no, adyan mapasamak. Nadali mo padasin. Ano tayo mo? Baka isot pag nakman ni tatang ni mapapang mo. Ngat ha? Tsaka mo makulkul di panunod ko. Sige. No di mamot aramidem, bahala ka. Nagtalinedag dito'y katsika. Anang artubram. Nagtultuloy nga di kaagawid. May awang ka. Yaw-awan na ka na di kayo mo. Agpadpada kayo nga sang agbasbasa. Manong Nemy, kapote pateg ko ni Magdalena. Nga kayat na matipayaon, titiayan na, numampay samat pa'y nga narukit, isuna. Manong Nemy, impanaw ko isuna sa dyan. Kadidimit lang malam. Napanang kiti balay, Manong Nemy, Danilo. Padamat idin. Insangpat na kayam chicks na. Uy, naglaing kan bro. Kahit mo sawan, inrawar mo matisuna. Hanin nga, basta inrawar. Talaga pimanawin. Ano? Uy, among katita ramidem, Freddie. Kahit kong yawid suna. Kananya tinam naman nga ramidang nga rin ni papang mga istrikto. Anangat ramidan na. Angat, ibilan na nga papanawam ni Magdalena. Nga saan nga ruming agdin na gawat ubing kay palaing. Uno saan, kit pagpili-pilian na ka. Ni Magdalena, uwano ti pa nagsublim ka nakwada, tapno agander ka kadakwada, agtungpal ka kadakwada, agbasa ka. Tsak may yun tagbasa eh. Mahala ka. Nilungan at aramidek. Bukod mo nga desisyon deta. Edagti Magdalena Manong Nemy kat ko na Freddie, no talaga nga kapay lang ka makadesisyon. Agsubliak mat lang sa jay. Hanin, agawid ka. Agawid ak, pag-agawid ak. Amo man nga, awang balay mi. Amanan ti ayon di ka kaabsat ko, diya ka mo amon ti endan. Kahit kung nasawen, iyawid ka sa diya balay.
Katnuan niya man ti desisyon ni Papa. Desisyon na. Tinasken. Saan ta ngagsina? Manong Nemy, alas 7 nga ta ni Tirabi, hindi makadanon kami dito balay nga kaduwak ni Magdalena. Agraman, tibag na ngayon di kita rawaten. Ni Gina Manong Nemy nga bunso, tinangilokat tirida. Ala kuya. Gina, ni Papa. Ada ko sina. Nakaidasarin ni Mamang, mangan kami. Gapatadagdugtugtog, binaunak ni Mamang nga magkumang ilokat. Pagkisungarod, dumangan kami maten. So ni Magdalena, ti girlfriend ko, kanagbalinton nga asawa. Ala Manong, nagsangbat kan? Ala, delikado. Ang mga mahalatan. Mukabili na ni Tatang, ni Papang, agkabil kami. Gamo siguro Manong Nemy tasanda nga mauray ni Gina nagsubli iti kusina imay ni Mamang si Mabat ket nakigtot idi maki. Freddie anak! Ni marakop ket naginarakop kami nga gina Manong Nemy. Sinot kumati ina saan nga maragsakan ka numarakop makita na tinaunang anak na nga dimtengen kalpasan ti manungal daw dad na ni makalawas Manong Nemy nga awanak. Mama, ni Magdalena ti girlfriend ko tagbaling nga asawa tagbaling nga manugang yo. Hay, na tayo tuwing nga napampanunot yo. Dahil ni Papangyo. Freddie, pa? Ni Magarabiyo, ni Magdalena, girlfriend ko, ang balinto nga manugang yo. Mercedes. Ay ba midan, mga Magarabi tayo. Nairan na nga, suwangot ako magkadadada. Umay ka karoon anak ko, Makayon. Ura kang kanayon latang ngayon adok pa lutwak ngayon na po ikan sidain umani na itchay umay kayon. Manong Nemy kamayatan na mga mangan kami feel at home. Kinunak Manong Nemy kini Magdalena na nagkaabay kami. Agsumbang rimit nga ongto tilamisaan tayan da papaki ni Mama. Nagabay mat Manong Nemy. Dahilan ka ni Gina. At the other side, tilamisaan at daham malidbadir nga side. Laod ka na kami, daya ka na kuwada. Kabayadan mangan kami Manong Nemy, gagangay, haramidin na tamat ni Papa. Idag sermon. No kasta, iso nga sa mga bas nagtagbasa, tada girlfriend mo, Freddie, kaya't mo pamilya. Wen pa? Ano nga ron ti pangbek mo ti pamilya? Nagsapulak ti trabaho pa. Ano ti trabaho nga para ken ka? Nga di pa nag-graduate ti college. Makamuditan pa. Kahit si Gamat Magdalena, ano mati trabaho, malasan ko. Kinitanak Manong Nemy ni Magdalena kat siya si Mungbat. Kuha, waitress iso na pa. Namamok iso na ti restaurant. Waitress. So na lang ta, rabi ti duty na. Dagad awan trabaho mitrip. Aldaw, mabali mong irapin tagbasa. Nagpatinggak lang ti high school. Tata, papang ko na ako. Papang. Nakaubing kayo makapanunot.
Ini pa nang bangon iti pamilya. Kas naganak, karbe nga miti mamagbaga kayo. Ang mga antay pa lang muna. Sa ito kasarita nga to. Baglagi din Manong Nemy ito talaga nangankampay lang muna. Sagbay Manong Nemy nga di kasarita na kami ni Papa. Saan kayo palubusan ng kasawa? Papa, pagsinain kayo. Agbati ka dito Freddie, kat ituloy mo tagbasa. Paano ba ako nga saan nga sumsumbrek? Diyak may pasteng tagbasa. Di ba di wam to tagandron? Kahit ipasnag mo tagbasa. Masapol nga ipasnag mo. Kahit si kamata, magdala na malasan. Ubing kapay. Hanga mabalin pa lang ang kasawa kayo. Nagdan na kayo. Ngayon dahil tumit lang arabi. Lading itek. Tas amo nga balin tumyan. Dahil ito nga balay. Papa! Nga matan. Mabahit na kinataon na papanawan niyo isunan. Kasto yung oras. Saan ka siya kamang isoro? Saan ka na sumungsungbat? Saan ka pagunyan? Pa, Magdalena, yan tangin na ang kan. Mabali mo ti pumanaw. Pa, saan nga mabaling nga pumanaw iso na? Igawid ko. Pumanaw kay ngorg na doon. Nasisat, pa. Kayat mo iso na nganda kami. Nga naganakin kakabsat mo. Kaya kong tagbiag, ori awang kayo, Papa. Waya-waya ti kayat mo. Wen, kayat kong aramidan, ngawan ti makibibiyang kanyak. Kayak mo tagbaling nga ama. Nagdesisyon na si bukod ko. Desisyon mo. Sige. Pumanaw kayo nga rat na to, Pumano kayo! Buwan, pumano kami nga saan na oras munas ka nga pugkaon na kami. Kinunakmot Manong Nemy. Di makder ni Papa nga si Muray ka nito sila da ingkawid nakmet ni Mama. Anak, para kang ka na dyan baga ni Papang mo. Ano nga para kanyak, Mama? Pag sinahin na kami, saan pa namin nga panawan? No talaga nga na kayo tumatlatag katuluyan na kayo to. Ngayon sampay lang ang panawan. Di mo ka di maawatan? Awang ka ti utek mo, Freddie. Ano tinam naman mga pasamag din na kayo nga sampay na kasagana? Pangalan nyo bang biyag nyo bagbagiyo? Kasi ano no anak kayo to? Anyan to, ipakal nyo ka na idanak yun. Ang biyag pwede nagpalpalama dita. Nakamtukid din nga nagpalpalama, Mama. Nga kompleto kami. Ang biyag to pwede bulset. Nakamtukid din. Ako mati mo nga nagbalbaliw. Nagkurkurangan mi kini Papang mo. Ti sobra kini instruktor ni Papa. Sud ka po na no abe kastuyak. Sige. Nisot. Amom nga na siya at Freddie anak. Tauri igawid ka, di mo matkayat. Marami din mo kayat mo anak. Kini daw tawat ko. Ano si ato kalat ako mati ka sa sadyo, kini Magdalena. Tadak to dito yung nga ina, nga mga daw-dawat nga na siya ti ka sa sadyo. Kat no mapanunot mo to manteg subli anak. Nakalukat to tiri daw para ken ka. Kat nakalikot to ti pusok para ken ka anak. Manong Nemy, pimanaw kam nga road ka rin nga rabi. Ngayon, iti salud-sudan kanyak ni Magdalena. Papananta nga ron. Ito yung Danilo. Ito bala Danilo. Patsiyam ka din nga. Akang kanayon nga daka sa jay. Numamon di kitinagan na kengkuhana nga data sa jay. Ano, aramidan da. Papanawon da ta.
Pamananta ka ron. Abing ngamin binabi anak lata nga pimanawan ta nagbati ka kuma. Sang nga mabalin. Ngagsinat ta. Sige. Gabota na sapa pa nga ron. Agsublak mat lang sa JB1. Ha? Agtrabaho mat lang. Kitsak nga ron. Di recommender ka agbaling waiter. Ha? Agubrata nga doha? Iti beer house? Anak ko mga rod. Tap na kasta. Malibreta ti pagyanan. Kanada ka hamang bantay kanya. Oh, di ba? Kung nang nagsapol ka to trabaho. Di adan trabaho. Kasaritak ni mula manager, ipagpakaasik ka, lain na ka. Taori akong pelat sweldom, akong bakante. Irias kan, at pagturugam kan ada, panganam. Manong Nemy kasta nga ron tinapasamak. Basit pala ti customer idi. Ta simangpad kami. Simrek kam ti panaka-opisina. Manong Nemy ti floor manager. Hindi na ito yung pampanunot musika. Magdalena. Nagitaray ka. Pagkatapos, agsubli ka. Nagkadumit lang ti lalaki nang itaray ka. Kahit kumat lang ituloy ti panagtrabaho dito madam. Ngayon, kas di andiyak kayat ti pairawar. Di mo kahit ti pairawar. Ngayon, kayat mo makiindakin ni Freddie. Ngayon, itad mo king kuwanta kinibirken mo. Ngawan titid na king ka, libre, gaga. Gabote pat-patig ko iso na, tayo. Tikat kaado na kita magpit. Katsi kamat. Gabote pa nang ipat-patig mo ito dahil ito nga G.R.O. Kaya mo pa yan, nga laksidan da kang anak. Muno sikat nang laksid ka na, kita ganak ka. Ma'am, nagtrabaho ha. Bagisunay. Awan ni Delpin. Sige, sikat mga sukal nga rin kuha na. Magdalena. Bripam. Suruwa misuna no, anyat rumbing aramidan na. Tapos nyo kasi tagat makapagtrabaho ka dangos. Madam, thank you. Thank you. Ano nga rin? Agkasilad kayo? May sama ti silid yung babae Sa bali ba ti silid ng lalaki? Di man kisilid kadag iti lalaki. Sige, bahala kayo. Sige. Kahit nukas kasi nga di mo kailat na ti mairwar, Magdalena, bahala ka. Hey, anusam lata, da di tip da ka. Nukas na nga maarakop kan, maabisito da ka. Kadag peso Manong Nemy nagbali na ka waitress adi na oras waiter ko nakuma nga di na oras. Alistok man nga nakasusuro Manong Nemy. Ken may bagayak mo ta waiter kabata ida kinuporme akon. Nakakagwapo ka waiter ko na kanya tasyak lang tiga kapuan kan kobingan ka nakuha nga waiter. Manong Nemy naganar ni Magdalena. No makapanawan, tumuna customer na dagusan da nga sublatin sun. Naging imunak mat Manong Nemy na ararakupan da sa da bisitun nga takawan ti bisito. No penistrikto mat ni Magdalena. Kat no kasta nga madlaw kunton Manong Nemy marik na ni Magdalena iti inom na. Tapos amat nga rot nga mabaling nga di uminom. Tadya iti pangwartahan na. Wine, no saan ka uminom, aumat kwartana. Magdalena. Freddie, may ganda kuyog ka sa kwarto yun. Ado palat customer, wala na bartek ka. Nawan ti magdanagan, tayo ilibas kong ilibalin no ko. Ha? Kasi tararamidan niyo, no problem. Ang kung itulak ka basta mabartek ka. Sayang. Sayang dya kwarta. No? Saan kong itultuloy ito mga awat ka dagiti mga itaybol kanya. So nga, gag-serve kalata. No, kasto ti kayat mga trabaho, kat pinanawa mo ti pamilyam. Haganos na nga to Freddie.
Papagaya, may ituloy tayo. Nga ibasa kit no saan tayo may ring pass. Part 2 tayo. Papagaya, maya? Mm. Oret damat ito yung video tayo. Video to ito itanti part 1 na. Hintay ituloy nga ibasa. Manong Nemy nagan-anos sa puyat. Nagan-anos kami kini Magdalena. Kat no kasta nga dumteng ti malem, makariing kami. Siyempre Manong Nemy, agsasarita kami met. Damat kung daw minukuhan nga agsarita kini Magdalena. Kumusta? Kayam? Kaya? Kaya mata na nga ron. Tinabimbilas ko man at dakadesidong naging parents mo. Dang na imas ti masidamid jay. Maturog ko nga gusto. May baon da ka iti pagadalan. Diyak magkarot may pas nagtigbasa. Freddie, no kaya't mo magpahot relasyon da. Masapol ng pasa ka. Ha? Sangag na na yung nadakad to eh. Kinori siya. Kahit ko kumamit nagbasa. Kahit ko nga siya mo na. Tulungan ka. Ti ornong ko, imbas nga sut usarak nagbasa, si kalangin pa usarak. Selma, imbagang ba't ka nga, Jack may pasnak, ipasnak mo, may pasnak mo na ito no, Ramid. Panunotin, Freddie. Saan nagtutuloy nga data dito'y? Siya, didaktun kayat ng table, no? Manayon ang petitawan ko. Nanaro na danton sumsumre nga ububing nga siya, nga miti siya. Di kita'y bagong dating. Kasi pasamak ka rin na duma. No manayon ang tawandan, aglaos dan. Sika hindi kan tupulos aglaos aman. Weather lang ako na Freddie. So nga sika da chansam panawin mo. Ta siguro, nung matulungan ka, di pa nagbasam, di nakngatantong at baybayan, nung kas pagarikan lang. Among ka di nga sa taon, iti panagyaman ko na dimtang kahit ibiyat ko. Sana kitan nga, makunang ang katang-katang. Tadaka. Tadakan to akamangak, nukas pagalikan, tas ikati mo na nga balik. Kas lang mo lang bagbag nga, agsubli at itisidong nagdagan na kanya. Mabali mo tagsubli. Ikarim katakwadang ipas nagpadagbasa. Ngayon nukas pagalikan, tas ang kang subli. Adakmet. Tulungan ka. No, agikatak dito yung pagyanak nga ron. Di mangalat at kaserat ha. Mangalat at tinala ka. Uri basit la kwarto. Sila mo libag ka ba? Ngaglib intan. Yung kari kiti bagi nasako la ipahit iba. Amin ko, iti lalaking ipatpatik ko. Nakasaka na ka mga ipahikan ka. Hindi ka nito akali ka kuman. Kas pamaniknik ko, iti panagayit ko kayong ka, Freddie. Ngayon panghasim, agtong pala ka humamit, kabat na pagsayatam di bagbagak. Manong Nemy, gabot na kalikagong launay ni Magdalena ng ipatpatid ko, dagitang ipag-anak. Wen. Nang kita ang ngarot, di mabalimi, nga pagyanan, Manong Nemy, nga ore basit laeng, basta laki di, ada pagturugan mi. Ada pagyanan mi. Nagpatulong ang kininilo, Manong Nemy, tamanin problema, misog masidig ka man kanya. Kung mati sa baling nga kasid ka, asid gak, no ta problema kung saan nga si kanilo.
Kahit mo maglibiin kayo kina Magdalena? Uwan. Sumapsapo lang ako mabaling nga pagyanan. Sige. Bamta, isadag kayo kay Nanti. Nantim? Baka daktal di balay na? Ada bakante nga ubong. Ubong? Oray basit ko na mas ada pagyanan nyo. Hanga bali, tanapindas ti ubong da. Sementado. Kadi, ubong ako na mga sementado. Tanag-pigari da nga idi. Ngamitan, bakanten. Di ba pang kasadyay? Iramitan nyo lang tididing na. Mayaten. Nabang kami mismo, Manong Nemy katagpeso. Nakapimpintas ng lugar. Apin namin hansad dain tuloy, tanag-pigari. Napandaman tan sa G.R.O. Da ka man yung talkanda. Nga rin pang italkanda. Iso nga nagbakante lang ta nakastoy. Da kompleto na nga danom, matapay silaw. Unang yung open met, di magaramit ka ti kwarto. Datad, adiki dita, kendita, di kam ti kwarton. Adamat na bumbilya na ta nga to, di ba yatin? Tapay kurang na bro. Pagidaan mi. Papag. Kumatanggal at kudsunan, tapaidam na at kudsun, mayatin. Ngam dati na bangbang nga kudsun. Paglutuan nga Jesus, tapo. Paham. Tayalaan ka nga kita gasto po na saan ka kita electric stove. Manong Nemy babaeng titulong ni Nilo. Nakabukal kam ti may sa kwarto. At pa nakakusina nan. At kompleto. 1 bar nga gas range. At dan pinggan kompleto. Wala pala kayat mo. Danom. Talagit gumatang kayo tigitay kasi na purified nga water na. Tamabadi nga inuman dato kaputi gripo. Irin pa kamok dito yung kani Magdalena Manong Nemy kitaragsakan ng naruna edi ipashare ko ni Suna. Wow. Freddie. Saan lang nga sinsinan nga pagganan. Gamata na pintas. Di okay madlangin kan. Sige. Embrogyan dan tulang tagyan dito No. Before pa naglulukat ti klase. Tag-enroll kamit lang. Magdalena. Bueno, kahit pumatlaan tag-subli di balayo? Saan? Tabi namin. Diyak kahit nagsinat ta. Kat saan tawat kang sina? Mabali na pala ta sa rungkaran. JB1, nakasta nga malam. Numalpas ti klasem. Diyak kahit nag-subli tapit at dadato yan. Kahit ko? Nga da ka? Sikat inspirasyon ko para ti panagbasag. Apay hanga may nangagbaling ang inspirasyon mo kumadag iti parents mo. Di lamang baling nga sa amoy palpalakit ti parents ko. Sika kensyak ti pagsasaritaan ta. Bali ag-asawa tan. Mabaling tandag kay da. Dagkana. Kasano pa yung matungpal da kita rapap tanong anak ta. Imahon ti pagdanagan. Tore siya. Kahit kumatangadan mapasamak ka na ta. Manong Nemy rinogyan mi nga roden tinignag din na kini Magdalena. Idadamo mi nga rabii oh my God, roden, sinart. Na maturog yan. Na maturog. Ha? Isiburutan ti kama. Isiburutan ti kwarto. Nakapangantamat din. Nanganta tinakusal. Sorry. Di na ka-insuro at papangkin ni mamang mo nagluto. Aman.
Ngunjak malagi. Ngayon masahin ak tumanin. Ito nabigat. Daya mas tundi pasantang. Bakit? Ano ka ba ikan? Di mo mga naka-duty ha? Rabi di trabaho? Ha? Agabsan ka pa lang. Mabalin. Kanon to nga rod? Agtrabaho, trabi. Agmamesa ka dito, trabi. Maturog ka. Tapos saan ka mapuyatan? Kabigatan na, ingka agbasa. Siyak met, maturugak. Tayo sumat pa nakarabiik. Ito nang karoon nga. Agbati ka. Ten ako ni GB1. Agtrabaho, mister. Anong tuturos na gamit ka? Baka umianak nun sadya eh. Agawit kan itong barbangon na ito nag-close kayo, orayan ka. Manong Nemy, naturo ka kamay maysa. Hindi pumarbangon siguro Manong Nemy, nag-closen, magtelena. Nakariingat. Idita. Madlaw ko. At nakabangbang lumanong Nemy ng kababay ko. Ida karawaik Manong Nemy. Abag isumod di baro kong magtelena. Uy, Freddie. Oh. Nabayag ka? Sang-sangpat ko. Id-idak. Ngimsak ba nga nag-idak? Nag-shower ako muna. Isumit lang nakabangbanglo ka. O nakabangbanglo ka. Atod na inom ko nga beer. Bagata amok tagibil lang. Mabaling ang katebol kami. Ano katebol? Ayan ako matebol dito eh. Kakama ko naman. Kakama ka. Freddie. Magdalena. Dito siguro ang tinay nga panawend up, no? Agmay mesan tiba kita. Ba? Gusto nung sikugak. Di saan ka ang siksikug. Diyak pa'y nagagatang. Tumare. Di kumatang ka itong bigat. Isuntong bigat. Iti pa nagtumar mo. Freddie. Nabayag mo ito nakalkalakagoma. Kung nagtupay nga minka, dandani akla mo, sumurot ka na kiti gugwapo no kang customer ko. Lalalo kini Mayor. Anya? Hindi abol na ka ni Mayor? Depende na sino Mayor. Nagado nga Mayor si Kawed. Sino ko mga Mayor tam? Baka ni Congressman pa ya. Table na kan. Baka ni Congressman ti mga awis kang kagit mayad ka. At nakariki di pagi. Ngawan ti sa baling bangin payak ti amin namin kung saan ti lalaki nga patpatin ko. Ken mga ipatpatin kanya. Kat siguro na ito nga kanito. Mabasama kan ti amin, Freddie. Freddie. Magdalena. Manong Nemy nagmaris rosas dahil nga parbangon. Awan pulos ti kaamak mi ore kasanot pigsa ti asog ka na ring eng mi taadayo ti karuba mi Manong Nemy. Manong Nemy dinigos ko ni Magdalena karagiti agkakabarang agik iti na dumaduma pa sa tibakinan. Nakapinpintas, nakabangbanglo, nakalinlinis, nakakitikutis na Manong. Sana kapulos nga nagalumiim Manong Nemy nga nangaramid. Iti pa nagdakiwas dagiti dakulap ken ramay ko, iti pa nagdakiwas dagiti bibig ko. Manong Nemy, kabuta damat tendig ni mangmang ko ken mabuybuyak, tinulad ko met Manong. Numangan ka ko nada, hakit na imas mo nga panangan.
Manong Nemy ayat ken ayat tinagtipon bara ken bara bumarbara apoy agimil ayam. Di ba nagmaymay santi ayat ken rik nami ken ni Magdalena. Dati ka po na no apay nga nagdanggay kami nga nagampayag tapno tunuyan min kayat miya tunuyan. Napanagnakak nga talaga Manong Nemy nga siyak tinangusat ti kinabirhen ti ruangan ti langit ni Magdalena. Asog ka na rin Manong Nemy tinang duwaya ka na kami tapno mo ulit-ulit iti panang tuknumi ti langit. Naorag tartarao kundi kiti manok Manong Nemy, madamamit latta Manong Nemy. Iti pa nagtartarao kami nga duwa. Dagiti asog ka na rin Kinaura iti Manong Nemy, talumlunggaken ti init. Kaslaong patingga na Manong. Ngam nagpatinggamot lahing ako na ni Magdalena. Di ba nagbasam? Baka susukal kanto ito nagtiklasen. Sa nga balikan niya, taori tuloy ko ti maturong. Ang sweetheart, amay, kay paniknik itan ko sanot imas ti lutong. Saan ako ngagluto? Adaso din nga karinderya rita. Naklangin gumatang ti paksiw. Tagkaldo ta, sweetheart. Manong Nemy kastoy nga rod tinapasamak. Agbasa siyempre agtrabaho mat ni Magdalena itrabi. At adigdi kong daw ay nga saan nga agawid umyanan kusta nga makariknana iti inom na. Salangan agawid din Manong Nemy ti agsapa. Nga itulod ng ton ti maturog dito inaramid mi nga panakakwarto mi iti pigari nga inyag kada kami dito Manong Nemy ninilo ang kayem ko. Impas na kumatagbasa. Pudno ti ko na Manong Nemy ni Magdalena no talaga nga kahit kung ipasnek at may pasnek. Malaglakip kumat ni Mama. Mailiwag kang kuhana. Nakadungdungong nga ina. Noong pinatangkan mat ti ulok. Kandi pa Manong Nemy kasladyak pulos mapukaw ti gurak kang kuhana. Kabuti subro nga kinestrikto na. Kumusta nga tamot ang Gina kini Helen nga kapsat ko. Manong Nemy, nagkita kam kini Helen. Iti eskwela. Helen, kuya, agbasbasa kamit lang? Uy, wala kuya, umununakmad lang si ka Gusto na lang ta. Tanya. Kaslam, kahit kumatin sumurot kini, sino? Ni Jojo? Yung boyfriend ko. Kahit ni Gina Gayam. Awan, nagbasbasa matangin. Dajay. May sungsungsung ti barkada. Dapat kadamag ko kini Gina. Agsususup iti marijuana. Anya? Katsika. Kayat, kuya. Magsalakayat kunting. Sumangpad iti balay da Jojo. Talaga nakasistrikto lata ni Papa. Kakait o sawan kabigla na kay basno na kay palat sinturon. Ikasto yung kinabalasang yon. Kinama. Ito yung tabu bakrang ko. Yaman din. Sobramat tikas na nga ramid ni Papang. Mga ron. So nga, kahit ko pailan, sumurot ka ni Jojo. Kasano nga rin pa nagbasa mo? Yan tangay, no? Kasama kam kini Jojo, baknang damit. Ore sana kagtrabaho. Ore sana ka makaradwar. Bugbugtong nga anak ni Jojo, saan ka di? Kabaknang da?
So nga numaminsan pa kuya. Numaminsan pa nga, dusain nak ni Papa. Talaga nga, sangpat kong tibagik. Mapana ko nagnaid. Agdan na kami kini Nilo. Nilo? Jojo ka na maawan. Ni Jojo ko na kuma. Manong Nemy ni isarungak. Ito yung baga ni Helen nga pagbasaan ni Gina nga inuudi mi. Madlaw ko Manong Nemy. Kasalasaan ng stricto na kiting. Aging ko ka eskwela. At na kita nakawarang awamat iti ko nagtiklasid ng estudyante. Nakikitak dito ni Gina. Gina? Kuya? Abi ka sa tanam? Kanapi, sino din ka doon? Hey, Gina, boyfriend mo? Saan ko ang boyfriend? Manong ko, kamsat ko, inauna nga kamsat ko. Dito taday masidik nga lalaki ken kuha naman ng Nemy kat sinalabay na. Hoy, abi ka sa pamayan kamsat ko. Hey, brother, bayaw. Girlfriend ko na ito kamsat mo. Abi ka sa lang ayo. Gina, masidik ka man kanya. Sabi ko niya. Ha, o naman. Hanggang nga nabarte. Hanggang mo mininom. Hanggang pa nga minom. Nagsusukam lang ti marijuana. Ipalubos na ito yung pagkadalan. Kasi ito yung paspasamak ka na kayo. Hey, kuya. Imalakan sama ito yung kini Papa. Sermonan nagsawa. Sumublat ka. Ading ko happy kasi ito na medium. No. No, grebelde ka. Grebelde ka kami met ka ni Ate Helen na. Nagawid ka. Pero kung mapagawid na. Nagawid ka. Ang mga mansun na kanto man ni Papang. Nagawid ka natin ko. Manong Nemy kalpasan ti makabulan nga makakakita ka dahilen kani Gina. Di nagkakakara Manong Nemy nagkita kam kini Mama iti maysa nga mall. Freddie! Freddie anak. Mama? Naka-uniforme ka? Dagyan mo nga notebook and libro? Nagwasbasak, Mama. Nagsayatan anak ko. Nagsayatan nagwasbasak ka. Kasano? Bagwasbasa anak na Magdalena. Agtrabaho. Di sweldo na. Susarek. Anak. Impagpaikan ka. Ngayon di kakabsat mo. Insang petan ni Helen ti bagina iti ayanda Jujo. Agliblib indan. Nga Regina, Mama. Regina. Tsaka mo sa dinut ayan na. Tumulong ka man kindi anak ko. Kamang sapul tayan kini bunso ita. Ang mga nutilad na di tanti ayan na. Mama. Rigatan unayin nga inayo. Gapot ako mat tinapulos tinabati ka na kayo tinan nami ka ni Papangyo. Nagsangsangit ni Papangyo. No apay nga awang kayo maten. Gabukin ko na. Gabutikin istrikto na. Saan nga gabutikin istrikto ni Papangyo? Ano ka mga ruti ka po na Mama? Gabutikin na tangken ti ulo yung nga inanak.
Bagayam dito ipalang ti pagpatinggaan dito yung muna nga paset ta part 1 ti pagkasalitaan. Ni pagayam tayo nga Freddie. Gabutado pa ti pagtarayan na. Ya? Sa dinuitan ti ayan ni Gina. Ken agtutuloy nga ta nga glib-in da Helen ken di boyfriend na nga ni Jojo. Sa dunumat ti pagtungpalan dito yung relasyon da Magdalena ken ni Freddie. May isa nga G.R.O. ken may isang estudyante. Nga di G.R.O. timang pagpabasa kin estudyante. Magaya mi pudno ka di. Asino talaga taking basol. Di kina-estricto di ama. Wano ta kinatangkin ti ulo. Di kita anak. Sagudahin nga rod ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga Freddie Parto. Dear Manong Nemy. Manong Nemy saan nga nanggagagara nga may isa nga anak kakas kanya kat nakita ti inak ni mama. Iti manon apanawen nga saan kami nga nakita. Nga man matawagan tay di kat awang pa lang ti cellphone Manong Nemy. Iti man nagsarita mi kini mama kas may isa nga ina nga maililiwan. Inarakop nak. Binalas kumitet ang arakop. Kumusta ka, anak? Manong Nemy, diya ka mo narumbeng ibagak kan kuwana, ti mapaspasama ka niya. Amok, concern una, ti may sa nga ina nga mga mo, ti kasasaad. Ti may sa nga anak, nga pimanaw, uno pinapanaw, ti ama. Kabutisan nga panangisuro, uno pa nakaisuro. Takayat ko hindi Manong Nemy, nagkanaid kami. Kaya Magdalena, ti sidong dagiti naganak kaniyak. Yung pinagpili dak. Ni Magdalena ng unisuda, kinituloy ko tagbasa. Kinaikayat ko si Murod kini Magdalena. Kaya nagbimbinulog kami di Manong Nemy, tirigat kan namay agtrabaho, ididiskuan. When agpay table, ngam saan nga pairuar. Idinuto ta siya, ag may sak, itirabi, kit ti aldaw, ag may samat, di Magdalena, tapno maturog, at siya, inakmat agbasa. Tapagbasbasahan nak, ni Magdalena Manong Nemy. Hindi ko hanggat saan ko may ulot, panagbasak, diya ka muno hapay. Gabot ha, iti panunod ko, kat para kanya, kinaranggas, kinistrikto, tararamidan ni Papa. Di ba nang sinturon na kada kami? Nagruna, abumalasang abumalasitang, hindi nga na imatangak, dagiti duwa kabsat kong mabay. Ni Helen, kastamatan kini Gina. Kumusta ka, anak? Sarudsud ti may isa kayo na. Kas magit tayo ma, on di problema. Nagbasbasa. Pakalam, di gasgastusam, di pa nagbasam. Ni Magdalena. At napintas ka dito, trabaho na. Okay, matma. Umanay nga, para kada kami, kan kastangot din di pagbasak. Imbagtasan ka mga baybayad di kasera. Rigat, ang anos kami. Anak, abi ngamin kinaikayat mo. E di napimpinas ko man agnaid kahit isidong mi kinipapak mo. Tapno, napimpinas ka nataltal ka at matlayang ti panagyan mo, no tirabi, maturog ka, iti napintas sa pagturukan. Natalged. May itod amin na kompleto akanem. May itod ba't amin na kasapulam, iti panagbasan. Ma, amoy ang tigabunan no hapay. Anak, saan nga kinaranggas ti kas di nga raramidin ni Papa mo. Kaya't nalayang nga mayawan-wan kayo. Ma, saan nga isupit tubig ko tayo? Nakingay, anak, nasakit lapan na notin. Dakla kami kini Papang mo. Pinanakuhan da kami ng pinsan.
Saan nga basbasa? Kinikayat nang tinakidan na iti boyfriend na. Nga dan iti balay iti boyfriend na. Di boyfriend na basbasa ay suna. Agtalinid sa di balay da. Kat ni Gina, dahil ito nakilo na yung problema na. Di minamutihan na. Kada di na oding inungtan ni papang mo, inungtan mo no, binasnutan. Mama, anak ko na saan ang rumbeng tikas dyan nga aramid ni papa. Tiyaw gusari ti sinturon. Okay lang kanyak na sakit lalaki. No ba'y nasakit kanyak nga dito ti kapuran no api akastoy. Di nasaksakit man nga hamang ng babae. Saan nyo kumama yung pinsan nga kanunungan ni papa? Maawatan nyo kumama ti side me. Saan ka kumama din nga grab-rebel de akastoy no saan nakas dyan ni papa? Sobra. Saan nga kinistrikto terabi doon dikit kinaranggas. Maawatan to ti amin anak. Maawat ako. Dududuwa kami ng papa mo. Nadadagad ikong daway nga maduktalak ngagsangsangit ni papang mo. Una, sangsangitan ti panagbabawi na. Panggap na haan nga mawatak-watak ti pamilya na nga manyat na pasamak. Isumadla di ka po na no ape nga nagtalo di kita anak na. Freddie, saan kumakas ta? Iti sarsaritaan may panggap kini papang mo. Talagamit. Saan ko mga naranggas? Asin ako mati makapanunot ti pumanaw? Nasayati ka sa saad mi ko mga kakabsat na kami ti sidong yo. Nga mapaya panawan kayo. Apay nga panawan da kayo. Apay kayat ko ti makidin na ti maysa nga kas kini Magdalena. Apay kayat ni Helen ti mapansumang pati ti boyfriend na. Apay nga kayat ni Gina iti agtalaw nga kunayong aging ganay takit saan yung amuten na. No, anya ti kasasad na. Saan ka din nga po? Iti kasi diyang aramid ni papa. Manong Nemy, kastatit saritaan mi ka ni mama. Namampay masaasya na kenkwana. Ada pa yung digit ikong daway kas lakayat ko kumangibag kang umahin sa jayam mi. Tanapintas mit ayan mi. Ngimsang kong ginaramin. Kaya dinauding imbaga na Manong Nemy pagpakaasin na nga tumulong ak kano amang sapul kini Gina. Alawan ma, nada tiyempo. Mapang ko sa pulen. Umanagdamag ka rin dati nga barkada na. Baring nadalangin na siya na kasasahad. Idaw-daw ang takin ni Apo Diyos. Basta naman nagpatulong nga kinilo ang best friend ko, Manong Nemy, para ti pa nakasapol iti ayan ni Gina. Nagtultulo na rod, Manong Nemy, ti pa nagdanami kini Magdalena, agtrabaho tirabi, agbasak mo iti aldaw. Kahit nung kasta nga bakasyon, basta rin mapanak i-diskuhan, i-reviewhan, bantaya kisuna, uno saan ka tumulong nga. No, sa magawantaan na waiter, Manong Nemy, dek-serbi, tumulong akbat kadakuhan. Managman na pagyamyamanan, Manong Nemy, ti floor manager. Kastaman ti aramidem no ka. Freddie, yan tayo nga damat experience mo nagbaling nga waiter. Kaya, umay mo bantayan ni Magdalena, pambaramat yung tumulong. Yung bulsaan ka ba't nung kamot ito conforme na pila kang maitulong ko. Dumakdag ka ti gastos ko, Manong Nemy, kabayatan ngumat nga tumit iti tawen. Adaki din third year, Manong Nemy, iti angalin ni Magdalena, tirigat na.
Freddie, dito lang tayo kwarta. Tapay. Bumas basit di kiti customer. Umadadumat siyempre di kiti kakompetensya. So kung kanakaroon ni floor manager nga aglalayang kami, lalayluan mga di kiti customer tap nagsublida. Muna tapilitan na ni floor manager nga sumurot. Takdakil ka no ti makwarta. Takaya itong aramitin? Saan ko itong aramitin? Itutuloy ko ti karik iti bagik. Diyak tula mo, kas pagarigan lang. Baka mapilit at to. No. Nabimidas lang aro doon ng ikat ka. Dasal doon kumatan tagbasa. Ituloy mo tagbasa. Tuloy ko matagtrabaho. O ang tibagdanagam. Sana tangabay-bay na po Diyos, Freddie. Namaminsan Manong Nemy kat kaslasang ko patsin. May nga G.R.O. nga saamot nga pairuruar. Kawailan na nga pagbasahin iti kas kanya. Sa bagay tumultulong akbet mo no, daduma Manong Nemy. Aging ka Manong Nemy, ti maysa nga bigat nga sasangpet ni Magdalena. Amom ka di? Nga niya? Mamati ka manunusahan nga misot na pasama. Tiyan niya. Kanak mo na singpet ni papang mo. Diyan ka mga watan. Apa yung natakamat mo ni papa? Nakiktutak. Edita, ay ba na ni floor manager? Intudunan sa din ti papanak. Tada mga ayap kanyak, katebol ko. Nagtugawa kiti abay na. Di kita nakiktutak, nakiktutak suna. Inte bulnak ni papang mo drabi. Diyan gagangaw asta Magdalena. Sana gagangaw. Kahit nga sa una, muha ni papa ito trabaho. Kapilitan na. Diba? Imagamlay nga may sa kawitres. Nga tirabi iti duty. Nga di mo din baga nga G.R.O. Kaya na reaction na. Kaya mas daw. Saan na ko na ka maglibak? Hindi mo baga kang kuha na. Saan na ka pa iruruar? Kaya kumusta ni Papa? Abay nakadanon ni Biwan? Pasit ka no ti trabaho da. At ka no, nangawis ka na kwada. Kahit na ka no matag-relax No kasta, arami din ni papatikas dyan. Dahil ka no baladamo na. Napilitan nga naman si Murot. Tap no maamon na siguro Nakas dito trabaho. Sa bagay, nadalos ka matsaan. Nadalos siya. Ngayon namuhanan ni papangmuti amin. Imbaga kang kuha na ang trabaho ak para ti panagbasan. Kahit anak ko na nasakit tinakan na. Siyempre, ama isuna. Amam. Ano sakit para kang kuha na kabota? At sa bali nga magpapabasakin ka. Dakal ka nung insulto kini papangmuti amin. Baso na. Saan ko mga naranggas? Freddie, saan ka mga mangyamula at iguram kini papang mo? Masalutsud ko man, kaguram? Kagurag di aramid na. Kan pati pa ni Sona, kakin aramid. Awanan ti kadwada di balay. Ni Helen, nag-live-in din ni boyfriend na. Ni Gina. Naging kakarayo ito, ikit dito pa yamat yan na. Tulungan na ko, Ma Magdalena. Hirapin mo na ko nga mang sapol kayong kuha na. Malasin mo mat ni Gina.
Baka no, simrak matang nga G.R.O. Anya, at akabarbaro yung karubatihan ko ha. Saan nga po nun ita? Kat na siya at unay ano sa hamod no. Ala, nagubing unay matan na sombre. O, sa bagay. Manong Nemy, namon gaya man ti amak tipod no pagtrabahuan. Ti adada kinayat ko, kan sinurot ko. Nga iso ti pinilik, imbes nga tagbati ti sidong da, tapno ituloy ko tagbasa. Ano nga taitan ti kong kunahan ni Papa, kastamatan ka ni Mama. Napampanunot ko itinakem ko Manong Nemy. Naging ka, Manong Nemy, iti may isang harabi na sa pangagawid ni Magdalena. Apay. Awang customer? Adungim. Matikbal pagik. I'm sick. Sakit ka? Oh my God. Ipangat hospital. Mayat pa na yung turbigat na ito. Iso na lang ta. Baka diyak makapagtrabaho ti Manong Arabi. Masang manang pa iti panag-exam ko. Ba't nga rin ti ornong sang kasapbulan, sang kapoyan tamet. Saka mangilas-lasil na tanong isagsaga na amti. Kasapulang ti panagbasag. Nung sumardan ka nga, nagtrabaho, sumardan ka kung nagbasa, taan. Sayang. Pero yung pas mo na ito nga, maudi nga sem mo ito third year. May isang tupeng ang tawag nagturpos kanton, Freddie. Nga mabamban ko una eh. Kayang-kaya. Awan ti pagdanagan. Manong Nemy dua, kentalo nga rabi, dual daw, nga nagtalin na ed, ni Magdalena, iti kasayarami. Asa nga simsimbre. Kahit mapahanin, masapon konti kwarta. Sumare ka kita. Barbaring itong bigat at dantong pagmatrikulam. Pagbayat mo. Ano nga sa mo kaya? Man, mga asinabot Diyos, sweetheart. So, sumare ka kita, ha? Dantong bigat. At dantong ito kakang kakwarta. Simrek, Manong Nemy na Magdalena iti trabaho na nasapa nga dimteng madamag iti nga sagsagan at ipamigat. Freddie, na ito hindi masapol mo ako kwarta. Nakalam. Di mo ko na yun sa pulam, ito ti may isang karabi, imposible. Adot nang tidkang katitip, dakkel nga tip. Magdalena. Nangalam na ito yung kwarta. Ano? Ada ka din ng iruwar kang ka? Papagayam, napilitan nga ta, piman, ni Magdalena, nga nagpa-iruwar. At lang nga, matugunan na, iti kasapulan ni Freddie, di pa nagbasa na. Padaanan niyo, papagayam eh. Papagayam, ito yung tuntunan, no talaga sa dinot magtungpalan at pagkasalitaan ni Freddie. Manong Nemy, pinalutpot ko
ni Magdalena. Nga alaan na tikas dihay akatakkel ti kandidat. Nasa pulag. Nagpairor ka? Saan? Kawang ka din di panagtalek mo kanya? Nga nakalam tikas na kadakkel na. Ni floor manager, siyempre, kasapulan na, di tumutang akin ko na. Sa duman, di kakaduwak ng G.R.O, nagkakontribusyon da. Pinadawatan da ka, ano to? Adan ni Betty, nagtiti 500. Ni Olga, nagtiti 300. Nakalista, bayad ako tumatlain. Awan di magdanagam, gamuta ka sa pulam, sa pulan ta. Neto yung kadakil na, di adapay may save ta. Magdalena. Saan ka nagsasaw? Ano ka saan nagsasaw? Pudno ka na di bagbagam. Pudno. Isa akong magdanagam. Ikatamtan niya man na paragduwa-duwa ang sinahat. Basta wanti sa baling aramidem, ibas nagmutagbasa, siyak, ibas nagtrabaho, ada ang emergency pagkasabol na tatak kala kwarta, mangiremedyo agremedyo ta. Tapay. Noon ti may remedyo. Di ka kadi umasidag ka di parents mo, tapos patulong. Apoy ko magpatulong nga. Freddie, ulitek. Dagiti naganak keng kakit, naganak keng kalata. Nagbalindamat ng strikto. Sige. Saan ta na pagsaritaan data, ha? Makaturog akon. Makantapay. Sige. Makantapay nga rin. Sakto maturog ang ganto matirin ti panagbasam. Ganto managbasa. Manong Nemy, maudi idin nga tawen iti panagbasak. Wan, malmalpas idin Manong Nemy. Iti mo na nga sem. Malpas da ita, last sem to. Iti ta, agkita kami manan kini mama. Anak, ma, kumusta ka? Mga sinapon Diyos, ma. May santulangan ng sem, makapagturpusak ton. Awang gayam, adan ni Helen sa di balay. Huh? Nagawid man tlayang. Tapay met. Anak ang tapay met. Nangamit din na pasama. Saan na ka nung maanusan? So, si Mang Pet, nga nagpakawan kada kami kini papang mo. Agkid-kid daw, iti panangawat may kengkwana. Kasi na ko namin kada kayo. Pumanaw kayo, nakalukat tiri daw ti balay para ti panagsubliyo. Kaya nakalukat ti puso may kini papang yo. Abay kami nga saan na naanusan ma? Tagasano? Pinagbalinda ka numat nga tagahabo. Anya? Di ba, bugbog tang anak ni Jojo? Ti boyfriend na? Yung pinagtalaw na ka numat dya katulong. Kadyayan magkabsat mo tinagbalin nga katulong. Di ko man nagawid asiko di ka namin din tikas dyan. Tsaka man na mo. Baka, ikarigatan na palang tagibtor. Agbabawa, di kapsat mo. Kahit, mabalin, may tuloy ng tumadlat pa nagbasa na ka. Ito yung sumarunong sem. Nukas kasanod laing kat, hadlakit ang nagbalingan na tangkan ti ulo na, makapagraduar tumad. Kahit ni Gina, mama, kas lama pupukawan ako ang tinamnama iti kapsat bongin na uti. Ni aniniwan ka jak magtin makita. Ibag ka na kayo kini Helen, kamakit-kita ka,
Amumiti ka sa saad mo. Agbasbasa ka, pagpapasain na ka, tikabalay mo. Ni Helen at dan ni Isidong Miki ni papangmongin ni Gina. Anak, tumulong ka mang sabol kang kuwana. Araramid agmat mama. Kantong ko nagkararag kakit may budi matisuna. Ay daw-dawat kung handa ko maisunit ka sa nasayat ka sa saan. Yung kaskas di Manong Nemy nga awan, di ba kadamakan min kinijina. Last sem, Manong Nemy, iniskwela lang magbasbasa, isumot, tinag-enroll man rin ni Helen. Kuya? Helen, kumusta? Kuya, agawid kan sa Jabalay. Nagawid akon. Kanagbali na akong nanatudyo. Hindi kami tinapasamak. Inanudkot ko, habudot ko ti amin. Ti amok. Kadadakin ni Jojo, sidong ni Jojo, ti ang tinagsak ko. Pinag-abot ako. Mamas buhay kayam dahil dyan nga Jojo. Awan ti bugod na nga desisyon. Gagangi at tawag kabugbog to nga anak. Siyempre, kalaga ako madagitan nagda. Una naganak kang kuhana, tapos nagastagat makapagturpos. Kaputin sang ba't mo tibagin mo Jabalay da? Inawad da ka. Siguro yung pagpakaasim nga tao. Mga sanda nga pag-awi din. Baka si kamalat ng baga nga urek baling kakatulong. Saan nagbaling bagsang kumatingin bagang baling nga katulong, tumulong ako na. Pinapanaw damat din ti katulong da. Siya akong tinagbaling nga katulong. Nagkakaidaki ka ni Jojo? Nagwing-iwing ti kapsat ko Manong Nemy. Anak ko tinagayayat mo, napansin dyan nana. Sanda kami matapagkadayan kadagin naganak kang kuhana. Sambat nga aglibas, sambat nga umay ni Jojo dito silad kuno ko. Numapanak iti silad na nakalak, tugtugak din naman ilukat. Ano nga rin nagayayat am? Meaning, virgin ka ba lang? Oo, kuya. Maglaki din. Taan niya, kuya. Nasaan nga yung palubos na kiti parents ni Jojo nga napasamak ka na kayo? Well, siya't matadin na ramid da. Tanong pinagkaidada kay kuma, kabilit nga nagsikog ka. Kuya, agraduar kanton? Pero magpapabasa ka, G.R.O? Nagamuam. Ni Papa. Naitable ka na minsan ni Papa yung suna nakiktot. Istorya ni Papa. Ori ni G.R.O. sang pa iruman. Ken, doon di gastos na kanya. Iso tumingin gastos ken ka? Sino ko ma? Posible, kabay lang nga tati may sakas kang kuwana. Kung naman nga di pa iruruar, o nga ta pa iruruar. Kato, amin nakasapulang itad na. Nga ta? Nga ta, ibagbagam. Ako agam, sumarkan di klase, sumarkan kamatan. Ba natin oras? Manong Nemy, nagsakit man ni Magdalena kat dandanin iti graduation finalsen. Aba manen. Mabanbanog siguro. Diya ginanakaroon. Asapol mo manin ti kwarta. Kituin. Para ti maudi. Finals. Maudi da ito yun, Magdalena.
Kat ikarikan ka no makapagtrabaho akton. Sikan tumatentang basa. Siyak tumatentang babasa ka. Agyaman ang Freddie. Baka sana ito nakayat. No may saka na professional. Natang ipagbagam. Nangaro na no. Mamuam nga. Nga niya. Awan. Saan kaya nagbalingan na pudnukan niya? At sa baling nga nakinaigam? Awan. Siyempre pa ka nagkailak mga baga. Ngawan sa baling ng sanga siksika. Ano pa siyempre? At sa baling ang mga rakop kanyak. Kan kapilitan nga bisituan dak. Nga maging gana ng itadeta. Nama. Di lama minunod sa panahon, ano? Agratuan kanton. Agreview kanto sa kanton tag-take board. At anton trabaho. Napintas kang trabaho, palubos niya po. At anton nga saan ako na may karikan ka. Ano natin nga ipagbugam? Magdalena, sikatin ang tulong kanyak. Sikatin naramat niya apod Diyos kanyak. Tapos na kasi takit magtulong kanyak. Gabutahitan ka. Kanahitan ka, men. Sikat pinilik imbes nga di kinaganak kanyak. Sige. Sumrikak tumatlayin to rabi. Inturbikat, kumpletong dun nga dan masapul mo. Umutang ka manin? Barbareng makapito takidado ang kwarta. Manong Nemy, kabigatan ng agpaiso. Dito hindi masapul mo. Kada pa hindi ito dito na dumapay masapul mo. Nagribikon to. Agpahala ka di? Uwan ko ma. Magpahala mo nga ron dito Pigari. Hindi karubang asidik tayo banta. Unong planom ka di nga ibanda papagin mamang mo. Nagpahala ka mat lang. Di pala sa nga dyan nga ron balayo. Saan? Dito latan. Ori simple lang. Eri pa nagmatsam. Sino kaya't mong mga abay ka? Sika. Saan ka rin nasisiyat madlano rin parents mo? Ni mamang mo. Sige. Baamte ba ito tumawag to sa Jabalay? Manong Nemy timawag ak nga road. Ni mama tinakasungbat. Ma? Ay, anak. Congratulations. Kitang kadlangay agturpos ka matlahingin. Last year ko pa lang agturpos kayo. No, saan ka nagsardeng? Uwan ma, nagsardeng nga kami. Ken, ididamo ka talaga saan ko may pasnek na panagbasak. Ma, sikan tumatlahing kaduhak nga. Agmatsa. Sanga ni Magdalena? No, da kayo. Da kami kini papang mo. Masabol ka di talo. Dolaing sang ka di. Nga mayabak to ni papang mo. Umatenter matlahan iti. Graduation mo. No, maya, pagkadi nga saan. Sige na. Namnamahem. Adda kam to kini papang mo. Iti kaaldawan, di pa nagturpos mo. Manong Nemy, dinumtengan deta nga aldaw, nagkuyog kami siyempre kini Magdalena na pantiskwela. Sakripisyo na, dahil nga rabi, Manong Nemy sa nga sumre. Dito trabaho na.
Dinandanin mangrugi di programa. Manong Nemy, napasungad namin da papa ni mama ken kastamatan kini Helen. Na kinarakop kam kini mama. Oh, da kay ka nga gama, sa kaya da nga ginarakop. Alam mo, nuklatan di anak ko, abang kablawak. Naragsa ka managka. Graduar mo, Freddie. Manong Nemy, mapilpilitan at nga nangyawat ti dakulap ko. Oh, di ka thank you gani papang mo. Thank you, papa. Apay ka nabaling nga ng lamis ka kini papang mo. Umit ngamin, Freddie. Kuya, kablawang ka. May salayang ti kurang na. Ni Gina, kabsat yo. Mahasan ka nga gluakas ta. At dati ado nga tao. Malagip kumanin ni Gina. Malagasin na po Diyos at ay sunat na sera ka saan, mama. E di, Manong Nemy, tamarugyanan ti programa ni mama, siyempre, iti kinaduwa ka nagmarcha. Kalpasan na ito sa dinat pagtarosan tayo. Ma, saan ka basin nga naisagana sa di balay? Balay? Hindi pagyan namin gani Magdalena. Agang kano iti pigari nga bakante. O ma, nangaramit kam ti kwarto mi sa jay. Nabintas mo, dadamad-danom kan kuryente. Masa kwarto lang. Ni Tata Ponso nga, kasid nga karuba mi nga naling agluto ti. Nagpaluto iti pansit. Kanda dumapay nga nayon na. Di mo ka ti kaya tanak. Nga dadya pinalutong kat. Paalam tulayan ngayon, tatno. Sa jamat labalay, di pagpaalam. Please. Nuan yaman, titimahod nga guram ti amam. Numan pa isa ng rumpeng nga guram. Lipatam ka man, anak. Nga numabalin na ko, ma. Itimat lang sidong mi ti pagyanan nyo kini Magdalena. No, iti nyawid mo kat saan mi nga inawat. Gabuto saan pala iti nga panawan. Siguro no dubli ang isang peti di balay. Kat siyawat kami kinipapang mo. Gabuto talayangin kurang na kat agtrabaho ka. Nag-review ka ng board ka sa kanto agtrabaho. Mabaling ka di, Freddie anak. Nemy kalpasan, ti panagmahal sa amin kay ni mama. Siyempre na ituloy pa lang da dumapas sa ti programa. Imiwasak kay ni mama, Manong Nemy. Napanag, nag-jingle, idagsublak ko matipagtugawak, sinabat nak ni Magdalena. Freddie? Imbaga ka din ni mamang mo nga, sa jamit lang balayot, ipagpaalam. Nagsagana na ka no dyan. Dahil siya pinaluto nga tanga pansit, kanda dumapay nga linuto ni Tata Ponso. Ipakamuta langan nga, pagbingay dan sa dyan. Freddie, ikatam kumantan niya managuram kini papang mo. Abi nga sang kang dumawat kang kuha na ti pambakawan. Di mo kadikayat nga kapya kayo nga gama? Awan ti rumbeng nga pagpakawanak kang kuha na. Abi ko pagpakawanak kat naumat-amok ti basol ko. Kasi nung ti urayem, nga masidig, nga mo nagpakumaba, isuna. Isuna tagpagpakaasikan ka, tapos nagsublikan iti sidong na. Nagbaling kan tumet nga ama, Freddie. No dumteng to ti panawin.
Awan ti basol ti amam. Inarabid na ti kasjay. Kaya't na lang nga maiturong kayo. No? Adda nga nayaw awan kami. Kabut ti kasjay nga narabid na. Alawan no. No kas bagarigan man tabidot na tinarabid na kit kaputan na tangkan gamit ti ulo yo. Lipate man ti amin. Please. Sika ko man tumunag pa kung babae ni papang mo. Utang mo nga na yung baganakam tibiyag ko, kabutay sot amak, kasta. Awanti, kaskastos na ti panagbasak, ti panagturpos ko. No dikat sika. Sika kan siya. Nagbidot ka. Ano tikat mo asawan? Ada do nga amang tinaipay ni papang mo imiti siya. Kanya. Kada gini bagbag kang kaiding utangek, nagkasapulang katitakkel. Kada itid ko kang ka, di papang mo tinagkapan na. Dati na odingin dad ko kang ka, sagbang nga nagturpos ka. Nakapukin ni papang mo. Magdalena. Tamamati ka karo nga nagkapukan ni floor manager nga utang ko kan utang ka karagi di pahadak ng G.R.O. No? Malagid mo na di imbaga kang ka nga accidental nga na itebulnak ni papang mo. Idinamo na ti trabaho. Enjoy na ti amin. Manipod din. Sanga na di masapsapulak ti narabi ti ko king ka. Nado kita kapukin ko na. Pinawas, pinula namang tin. Almost third year and fourth year. Isot tinagkapan na. Ita, saan ka di palang pakumaba? Na dumawat pa makawan? Di ka di palang, saan ka di nga si kakumap ti poon ti amin tapno makapagkinawatan kay nga gama? Kapag nga di mo yung baka kanyak? No yung bagak, baka no, ibagamit kanyak nga sana kumawawat. Itatanal pasan, nagturpos kan, bagakon kay ka. Kanda ta inted ko keng gang usaran para ti parag-review kan pa nagput-board nagkapupay keng kuana. Freddie, naragsakak tulauna yan na makapagkinaawatan kayo kini papang mo. Naragsakak tulauna yan ore sa anak na may paset di pamilyayo. Basta subli ti ornos ken ragsakyo asang kapamilya. Abang mata ko ng kasta nga, saan ka makipagpasit ka na kami? Kapata, Magdalena, ibagam ka di manin nga saan ka may kari? Awan di sa bali nga babae nga inayat ko no saan nga siya. Sikat ka sa sayatan kang kadadalusan nga babae para kanyak dito lobo. Manong Nemy, di malpasan ti programa. Siya ako na mismo timbasidag kini papa. Pa? Mabalik ka di nga. Saan talaga basta agabrasa? Mabalik ka di nga, rakopan ka.
Apay hindi nga sala na. Ilarakop ko Manong Nemy ni Papa. Agas super lang ti umunamat na panangarakop ko ken kuana. Iti na irot. Nga nariknak mo it Manong Nemy di na irot nga balas ti arakop ti maysa nga ma. Papa. Pagkawanan ta kumanan naman na hindi nakabasula ka nagkurkuranga ka na kayo. Kasla. Kada gito'y laing maanugot ko nga siya gayam din nagbidot. Nga siya tiga po na no, apag nga napasamak ti amin. Nagbalingan na ka na sukir, nagbalingan na tanggan ti ulok. Bilang ko arangkas, ti araramidin, inararamid yun. May pag-aamok nga iso ti klase, kaya tiyo pa nang isuro ka na kami. Pagkawal na ko, Papa. Awan ti basal mo, anak. Siyak ti mga nugot nga sobra ang paiso tinaramid ko. Nang naruna ka nagitadim nga babae ti kinatawad. Naamiris ko na ita, edi awan kayon ngagpapada. Di dudududwa kaming kinimamang mo. Edi awan kayon ti danami. Again, sa kami nga nagsardahay nga nagtad ka na kayo ti obligasyon mi. Kas pagkripikan mi. Siguro matan nga ba ni Magdalena ti amin. Uwain, Papa. Kinagaman ka na kayo. Sige. Saan nas ka nagsangit ka? Ituloy ko timang tulong kang ka. Kat numabalin, kas na ko na ni mamang mo. Saan kayo nagyan sa Japay, hanik iniramidan nyo ti kwartuyo nga pigari. Umay kayo. Si awat kami kini mamang mo. Iti balay tayo. Nandun ka anot pa nagkasariyo, dantulot ka na kayo. Pa, nagtrabaho ak. Kahit kumat nga tulungan niya badala ng agbasa, rumbing unay. Gusto na lang takurang latan ako. Ni Gina, sa dino na talaga itantihayan na. Manong Nemy, itibalay miya mismo tinagpaalaak. What? Ado Manong Nemy, hindi kita maray, amay sa mesa kumablaw kaniyak, iti happy graduation. Adaman di kita magdadrikalo da, Manong Nemy. Iri sa pulak ni Magdalena. Daw na makita. Ma? Ni Magdalena. Jack manam mo ta. Bigla mitlatan nga. Nagpakada. Ada ka nun mapanaalain iti panakabalayo. Siyempre, nagtaros na dito eh. Awan siguro at haramatan ng arwaten. Lapyakan ka. Tadarwaten dito nga nabatim. Sige ma. Baka ko mamakam da rito eh. Baka sigunkan ko nga nagat paklusan na kano di. Diskuan nga pagtatrabahuan na. Tapos nung nagiging katrabahuan na, gramang kano ti manager da. Manager na, dakat, umay na makipaalagan ka. Ado mitla sa gana. Awan, ado. Awan ti pagdanagam. Mamalintay mati ko mangikamakam. Tagtaga-urayak Manong Nemy na Magdalena ng agsubli. Nasabi ko matakadwa ng agpaiso na kita katrabahuan. Yan, sa balit itimteng Manong Nemy. Gamot na siyak taguru-uray, isyak dada iti ruwangan Manong Nemy. May sa kutse. Nalapsat ang kutse. Tinagsarden. May isang lalaki Manong Nemy, tidim sa kalpasan na linuktan na tibangan na kutse. May isang babae nga Gina!
Ti burdak. Dim tayo nga ni Gina. Imbas nga sa batek Manong Nemy simbre kak ma. Pa. Sabatan ta ni Gina. Ha? Adan ni Gina. Dimteng ni Gina, papa, mama. Sabatan tayo. Papagayam, nagkapon nga na ni Gina. Kanisunod, kinanduana, nga nang itulnog kang kuwana. And ito tuloy, kan amuan, sa dino at talagan, di pagtungpalan, di pagkasaritaan ni Freddie. Hindi ko agad hanga maipasnek ni Freddie, di pa nagbasa na, di ba? Aging gana nga namaamunan ni Magdalena. Inawis ni Nilo, JB1. Kasla isumat nanti, kasla nakaigapuan, no, apay nga, nag-interest nga basa. At ako na ni Magdalena, masapon nagbasa ka. Nuhan naman na itong palidigin ni Papang nangahangag basa ni Magdalena tinaramat ni Abu Jusap no. Isot manglawlawag ti panunod na tap nagbasa. Nga digidimit lang kang runan nga gastos na kang runan mat lang nagapo ka naganak kang kuana. Ningarod Gina. Anyamat tibiyag na. No ni Helen nagbidot kapota napanjiba simang pa di boyfriend na, di ba? Very good man digid naganak ni Jojo ta. Handang ida nga pinagkaida. Tap naman panunot siguro ni Helen tagsublin ti parents na tinagabo da. Handang nga panangiruruman de di ba? No digit tap nung maamiris dati nga babae ko na da nga hanga dito iti ayan na masaplog subli ka dagiti parents na. So, di pa nang tagabo da kang kuha na saan nga panangiruruman no digit isot ti inaramat na tap nung maamiris ni Helen apagid din nga patagabuak ditoy. Kuna na agawid ako na ta ijabalay kat hanak tagabo ni mama. Dapat ni mama. Kaya ba nga dyan ituloy ito pa nagbasak? Yun. Itan kung samat ni Gina anya nga tinagbalin nga biyag na idi ta nagpukaw. Inta ita amuen para di pagkibusan di pagkasalitaan ni Freddie. Manong Nemy kasta uneng orud ti taray da papake ni mama. Isudan imununan. Irumban ko mga syakti mo na hanggang isudan ti adadangin mo na gabota na pangkupala yung pakamu katakwada nga dan ni Gina. Nga iso pala ti panakakitak mat Manong Nemy nga ni Gina. Kad ada uban nga ubing. Adan anak ni Gina. Kada sino ti kadwana. Manong Nemy, kargan ni mama, ti ubing nga uba itay ni Gina. E di medyo makasaday ka kontehanda. Nagnarakop met Manong Nemy na Gina kini mapapa, kalpasan data, nakita ka nagalamano da papa ken ti lalaki akin naduwa ni Gina. Guwapo ti lalaki, natayag. Hindi makasidagak. Kuya, congratulations. Happy graduation, kuya. Kasi kamulat imo na graduar, gabata sikat inauna. Kuya, sino? Ni Jonar. Tikayong mo. Hello ba yaw? Kan anak mi ni Jonar III at June ni June. Iri sinublat met Manong Nemy ni Papa ti ubing ngayon ba naginarakop da Gina kini mama. Nga mangig ko Manong Nemy ti saning ngamok nga dito nga sangit kat sangit iti ragsak. Kasamit kanyak Manong Nemy. Kompleto kami matlahingan. At dapayin surok na.
Siyempre, ada ni Magdalena, sa ni Gina, ada ni Junar, kanya anak da. Di manong kami dito uneg, Manong Nemy. Simulat ko mat nga ba? Te anak da. Makay-ayaw mo big lalaki. Nakis-isip. Nakatara-tarabit. Numampay awang pa'y ti mabalikas na, tanasurok pa ilakano nga may sa titawan na. Manong Nemy, ti pa nag-istorya ni Gina, kada papake ni mama, dumdumngikak. Pa, ma? Di pa nag-istoy ko. Nagkamangak kada kini barkadak. Ngem, ada dalangin na rubuhak. Ano gotek, agus usarak idin ti marijuana. Ngem nagbalin lang ang marijuana. Imbaglagid din ta. Ado kontrol ko ti bagik. Humat laing tinakdakas ka na pasama kanya. Tadi giti, lalaki nga barkada kiti. Kas lakayad da kiti nga ramisen. Nga deta ka po na nawapay nga imiwasak ka na kuhada. Udi mawis imiwas ka kada kuhada. Tapi nga saan ka nagsubli kada kami anak. Talagang awang pulos na panunod ko nagsubli. At adangin madayawak. Nagkatang-katangak. Kika. Nakadano na katulugar ng tsaka mo. Nga sa jay. Naamitan na rabing awan pulos pagdagusak. O dagay din limangat lalaki nga mangayat iti mangrames kanya. Kanya. May baglaki din ta dimteng ni Jonar. May baglaki din tapag iso nga lumabas. Insalakan na ni Jonar, mama. Kinabala ni Jonar. Dinang para magkaragit lima kong mga magramaskan ka. Kinabutang dati paltog na. Tatapaldok ni Jonar. Doktor ni Jonar. Karadradwar na idi, kan kay paspasahan na ti board na. Kadi ti pa nagsabat ti dalan mi. Inyawid na kiti balay da, mama. Papa. Basta kaya. Saan kami nga dagos nga nagkarelasyon? Nga miniinot nga na-develop ni ayat kada kami. Imbaglagi din naman nakawat na kiti parents na. Idagpudno kami nga dan nagkinawatan mi. Tanagyanak kadakwada. Timultulungak. Kat naawatan da matrelasyon mi. Naman nang da. Kat siyak isto owe at laeng. Nagbalingan na kanay kani kadakwada. Nagkasar ka din. Saan kami pa nagkasarma? Kung na ni Jonar, agbasak ka no pa'y. Penton makapagturpusak, kadadan tumit ng trabaho. Gusto tumit ng panakangay, tingkrande nga kasami. Papa, pakawanan na. Siyak tinagbidot. Saan ko nga, pinagbalin ko karanggas, teraramidan nyo kanya. Ngamampay, panangisuro nyo kumakanya. Baglaki din ta. Nagbalingan na siya at niabot Diyos kanya. Kabutasan na kami na ibayaan. Inted na ni Jonar kanya. Tapno na nga masilawan ti panunod ko. Pagawalindag ko, papa. Mama, nagbalinak nga nasukir nga anak yun. Dagita Manong Nemy di paset ti dialogue da Gina da papake ni mama. Nga mangmangigmet kini Helen Manong Nemy.
Nga arubos na kitilwada, kasbat ti pa nagarubos na kitiluami. Tilwa. Ngayon tiday na agundaw ay Manong Nemy sumaten ti pa nagsubli ni Magdalena. Inya mamukmat ni Magdalena kada Junar kani Gina Manong Nemy. Manong Nemy, kaaldawan ti graduation ko, imbilang ko apaset ti maysa kararagsakan, apaset ti biyag ko, saan lang nga ti biyag ko. No di kat ti biyag mi. Nagsipot. Iso tayo dito rabi, Manong Nemy, nga kaandami amin, iso ti sangpet ni Gina Gramamutin, ni Junar kente anak na. Manong Nemy, Namaman may risik dagiti pasamak. Sanggadi ako na tayo, ken pagsasao, ken pamati tayo. Nga ni Apo Diyos, tiningi plano ti biyak tayo. Kasi siguro, hala nga siguro na di kasjay, ti panangi plano ni Apo Diyos ti biyak mi. Ni Papa, nagsagrap ka dagiti adu nga rigat, di pa nagdakkel na. Na ulila da nga kakapsat nga demang, naawanan da tinaganak nga nang iturong kadakwada. Ket, nagpursigi ni Papa, tapno makapagturpos, tapno madaan ti trabaho, tapno kabailan na, itimang timaranyag masakbayan da kitagbalin nga nakda. Nga da kami dita. Karagidin nga panawen Manong Nemy nga naamiris ko, nga't inarabid ni Papa, numampay ko na digdado mga sobra na labas. Ngayon nagbaling ko kumang natudyo. No sami kumakinon kontra. Saan kam kumamit nga naginadayo? Teko nadan Manong Nemy, abambat ti pambaranket, dagiti naganak nga bang baot, o na mangunget ti anak, na amo na katong palen, tibilin, dagiti naganak. Papada kami nga dagang kakabsat nga natangkad ti ulo mi nga talaga. Sinipiat mi ti pagayatan da, kan ti panangisuro da kada kami. Kinay kami tinangaramid ti bukod mi nga istorya. Siyak, nagdana kami kani Magdalena, may nga G.R.O. Babayin kayong kuha na silawan ti panunod ko. Karin tuloy ko tinagbasa. Nagapumat lang ganaganak kanyak, Manong Nemy di kang runa nga ginastos ko. Ni Helen, inaramid na di kayat na, si Mangpet, iti balay, ti boyfriend na. Nagbalimot ka na siya, at nagaganak ti boyfriend na, tas anda idang pinagkaida. Naamiris ni Helen, ti bidot na akit nagsubli. Idinto ta ni Gina Manong Nemy. Nakagasgasat, tadimteng ni Juna iti biyag na. Tinangisalakan kayong kuhana, tinaramat ni Apo Diyos at saan nga may awan. Kat nagsubli. Nabukil ti pamilyami. Nga dapayin sobra na Manong Nemy. Nagday ka kiti board, iti sidungan da Papa Manong Nemy ti pagnaidan mi. Kini Magdalena. Dakam kini Helen. Idinto, tani Gina kata. Simurot matlayan kini Juna. Kadin tuloy na tinagbasa. Pinagbasak mo ni Magdalena Manong Nemy kabayat ngang trabaho. Nakapaggraduar Manong Nemy ni Helen. Kat isudat imuno na nagasawa kay ni Juju. Tadiagrador matan Manong Nemy ni Magdalena, isumatan di pa nagkalay sa amin. Wan, asim maruno nga nagkalay sa da Junar kay ni Gina. Manong Nemy, nabigsapay lang da Papa ni Mama. Naman pa manggapon nga gritiro ni Papa iti trabaho na. No kasta nga masangok ni Papa Manong Nemy. Nawan ti brak kada desuna. Magus-gustok ti mga rakop kayong kuwana. Pa, kaya naman natin sa kamot, ko ba nakmanan. Nagbari nagtumit ka na siyat nga ama. Agas kada kayo, para ka nagdidwa, nga po koyo kada kami kini Magdalena. Anak, masamo sobraan, pa. Nasobraan nyo laeng tinang
Disiplina ka na kami, hindi ka ba nagbaling kami nga natangkin ti ulo na. Ngam dagiti doon anak maging magdalin na. Siguro, saan itong nagbaling nga natangkin ti ulo da. Iso nga awan to mati pambarami. Kamang basnot ka dakwada di sinturon. Da natalgad da, natalugod da. Regad ang lugutan nyo nga talaga natangkin ti ulo yo. Isong kapilitan nga nagaramat at sinturon tapos matukol ko mati ulo. Sara yo. Ngayon miso mati nag-rebuild yan mi, papa. Alala, lipatin yung tinapalabasan ako. Tinas ka, nasiat matlayangan ti kasasad. Nasiat ti trabaho yo kani Magdalena. Kada kami ti makamunga mga iwan. Kada kita apo ko yo. Da Jojo kani Helen. Adadamat siyempre ti Sidong. Dagiti naganak kani Jojo. Kawat abugbog tong anak ni Jojo. Irinto ta da Jonar siyempre kani Gina. Kada kita apo kami kadakwada. Kata adadamat iti Sidong dagiti naganak kani Jojo. O ni Jonar ko anak ko. Anak. Agamanan tayo unay ni Hapo Diyos. Gabutawan sa bali nga ng purma, ng putar ti pakasalitaan tayo. Nusan kiso. Man pa. Manong Nemy, nagbaling kami mit ng siya, edi pa di mga tao karagidag kasapunan di tulong, na naruna karagitay mayaw awan. Tado na ko kita, madamdamag mi Manong Nemy nga mayaw awan, nagidag stowaway, nanda kami mit no kati may sakang runa nga mamagbaga kadakwada. Mangbaspasang bay kadakwada. Manong Nemy, dahito ti pagkabuklan, ti pakasalitaak, pasensya ka no nagbaling nga part 1, part 2. Kaya gaman unay ti anos mo nga nangurnos, kalpasang nga nakinsan ka through your messenger. Kaya gaman unay ti laing mo nga nang ibasa. Kaya't sapay kumatad damat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nipingeg. More power to your program and God bless. Tuwing aradagyaman nga pagaya mo, Freddie. Thank you mat kang ka Freddie, ti patagsurat mo, kat kada kita amin nga nagdengag ka nagbuya. Maraming salamat.